The following video is not in any way a cinematic video nor anything related to filmmaking. Welcome back to the behind the shoot last week at the Philippine Expo 2020 Part 2. Check out the Part 1 here on the link. And for some of you who are new to my channel, my name is Richard. I am a filmmaker. Please like, comment, or subscribe to my channel. So please enjoy the video. Isang lens. Kumusta, artista? Tingnan. Ganun ko na lang. Gusto na kayo yung ibang pairs. Ingit ka na naman. Ha? Ayan, karirin na yan. Yan. Diba?
Asa siya? Kaya mo yan. Ano? I-ano mo siya? Yan, ganyan, ganyan. Pero huwag kasi ano, baka madumapa yung... Yan, magmask ka. Yan. Oh, para... mga chismis. Dapat ganito na tayo para marampa. Ilang eh. Hi, hi. Kala ko na. Traidor. Yan na. Yung matang lang. Dapat galit. Yan. Gulit ka. Kasi sultan. Ang sultan laging galit. Tapos pinuha, hindi ako nagsan. Picturean mo dito na nag-ano sila. Saglit lang din. Na nag-ano sila. Yan. Aura.
Side view ah. Gawa na. Ano pa? Masan yung tungkot mo? Wala ka pang nakaupo na may tungkot. Tapos para saan ba yung malong? Para surprise. Ayan. Mag-alcohol daw kayo. Ganon. Yes, oo. Ganon. Oo. Or pwede mo na mamaya, yung pagsuot din niya ng hat. Mamaya, di ba? Oo, mamaya, oo. Okay. Oo. Ay, papiliin, kunyari, pili mo na siya, then later. Mahirap ba magbasa ng... Hindi ko alam na saan ang front dito. Yan. Okay, no. Paano ko lang kayo para may behind the scenes ka. Ano pa? Ito! Damihan mo na ng pictures. Bes! Ano pa? Medyo itaas mo ng konti yung ano, yung hat. Oo. Siya. Ilang pair din.
May light? Sige. Oo nga no, kailangan ng light. Saan ako pepesto? Broken technique. So, yung dalit. Yung fierce. Ang galit daw. Yan, ganyan. Okay. Padaan mo na. Yung ilaw. Oh. Ayusin ko yung ano. Saglit.